Sorry. Check mo ano lahat mali.
Rồi. Patras ka doon. Grabe! Grabe ka alcohol ko! Grabe siya!
May ka talaga kaya mo. Lalaro ko ng boss eh. Ikaw hindi ka maglalaro mo. May kapit ako lang eh. Sige rin mo. Hindi, wala yan. Dalawa rin. Kaya mas just na dyan. Ay, hindi naman.